Umaasang makakabangon sa negosyo ang mga tindera ng religious items dahil epektibo na ang 40% operating capacity sa minor basilica ng Manawag. Sundan sa report ni Russell Simorio. Ngayong ibinaba ng gobyerno sa Modified General Community Quarantine ang status ng Pangasinan, may pagbabago rin sa mga umiiral na safety at health protocols. Papayagan na ng Interagency Task Force ang mas maraming deboto na magtutungo sa mga simbahan. Epektibo na rin ang 40% operating capacity sa minor basilica ng Our Lady of the Most Holy Rosary of Manawag. Pero one entry at exit point lang ang papayagan sa simbahan. Pagpasok po sa simbahan, lahat po ng lugar doon ay meron po mga marka kung saan sila uupo, kung saan sila lakad, yung pagpasok. Umaasa mga tindera ng religious items sa tabi ng simbahan na unti-unting babangon ang kanilang kabuhayan. Simula kasi noong Marso, matumal na ang kanilang bentahan. At least makakabinta na kami kasi 3 months kami lockdown. Sana mayroon na rin. Sana, opo. Para makapagtinda na kami, may pambili na kami ng kakainin ng mga bata. Payo ng pamunuan ng simbahan sa mga deboto na magdala ng mga ID para sa no contact details, no entry. Samantala, kahit 40% operating capacity ang minor basilica, bawal muna ang pananatili sa Candle Gallery. Kasama si Wilson C. Russell Simorio. Balitang Amyanan.